Naman po paggawa ng anduyan or duyan, pinagkakakitaan po ng mga kabataan sa bayan ng Lingayen. Kwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Isang kakaibang libangan ang kinakukumalingan ngayon ng mga kabataan sa Barangay Libsong East, Lingayen. Ito ang paggawa ng anduyan o duyan sa Tagalog. Isang produktong hindi lamang pahingaan, kundi sining at pinagkakakitaan rin ng komunidad. Sa pangunguna ng Libsong East Rising Association, isinusulong ang proyektong ito sa pamagitan ng pagtuturo sa mga estudyante, persons with disabilities at maging sa mga mangingisda kung paano gumawa ng anduyan at lambata. Layunin ng proyekto na linangin ang kanilang kakayahan habang meron silang dagdag na kabuhayan. Hindi biro ang proseso sa paggawa ng anduyan. Kinakailangan ng mahabang oras, tiyaga at pasensya. Mula sa pagbuhol ng mga hibla ng nylon o abaka, gamit ang kapirasong kahoy, dahan-dahan itong nabubuo. Sa halagang 250 pesos, maaaring makabili ng isang anduyan na gawa ng lera. Ang bawat pagbili ay hindi lamang suporta sa lokal na produkto kundi pag-asa rin para sa pagpapatuloy ng industriya. Isang malaking tulong sa aspeto ng pinansyal ng mga kasapi at sa paghubog ng kanilang kasanayan. Unti-unting nakikilala ang mga anduyan ng Lingayen. Hindi lamang bilang isang simpleng gamit kundi bilang simbolo ng sining at tibay ng kanilang komunidad. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.